kamamshi, isang magandang umaga ng Lunes na naman. Alam nyo, mahigit 600 subscriber na ako. Kagabi, 679. Kaya yung mga hindi pa nakasubscribe dyan, mag-subscribe na kayo. Sige na, baka naman. Dito naman ako, magandang umaga sa inyo, mga ka-OFW, mga kamamshi, mga ka-caretaker dito sa Taiwan. And this morning, ang gagawin ko na naman ay eto, yan, naglilinis ako dito sa likod. Dito sa likod ng bahay namin. Kasi, yung isang bahay nila, lola, ibebenta na nila. Yung mga ibang gamit doon, ipupunta dito. Hindi kasya dito sa loob, doon sa loob, kaya ipupunta dito sa likod. Kaya naglilinis ako. Ang good news, sabi ni lola, yung pwedeng ibenta, kunin ko daw at ibenta ko na naman. Ay, nako, nakakatuwa. Ayan o, tignan nyo guys, mga bakal, mga plastic. Ayan, ito, bibenta ko yan. Mga bakal, ayun, mabigat ito. Ito, mabigat. Ayan, mga plastic. Tapos, alam nyo guys, yung kapitbahay, tinawag na naman niya ako. Sabi niya, meron na naman daw siyang ibibigay sa akin. Tignan nyo. Ayun, yan, mga bakal yan guys. Yan, yun, mabigat yun. Oh, di ba? Oh. Ay, napakagandang umaga ng Lunes. Kaya guys, samahan nyo naman ako, maglinis na naman tayo. Maglinis na may napapala. Yan guys, panoorin nyo ako. Tapos ko na po. Tapos na, nalinisan na dito sa likod. Ayan, kita nyo naman, ang ayos-ayos. Yung mahalaga na lang ang iniwan ko. Ayan. Ito, alam nyo guys, itatapon na yan. Kung sa Pilipinas yan, okay pa yan. Tingnan nyo, matibay ito na upuan eh. Pwede lang itong pinturahan. Yan, itatapon na rin yan. Kasi yan, noon, si Lolo, pinag-uupuan niya yan dito. Diyan sa umuupo. Pag dito siya sa likod, diyan sa umuupo. Kaya, sabi ni Laupan, itatapon na raw yan. Kung sa Pinas yan, okay pa yan eh. Pati nga yan eh, kung may, hindi ko alam kung paano sisirain yan. Pero ang gandang kanyan, pang-opisina na, ano to, na lamesa. Kasi matibay ito eh. Itatapon na rin yan. Kay Lolo yan noon. Yan, lahat yan, itatapon na rin yan. Itatapon na. Yung mga yan. Sisirain yan. Tapos ito, guys, yung ibebenta ko. Yan, yung mga pwedeng ibenta. Ito mga plastic. Ito naman, pwede ito. Aluminum yata to eh. Yun, plastic. Tsaka ito, oh, mga bakal. Ito, mabigat. Yun. Mahal yata to eh. Yan yung mga napala ko sa paglilinis. At yun naman yung mga basura. Yan, 3 sako. Itatapon ko yan mamayang hapon.
At ito, yung mga yon, mga bakal na binigay ng kapitbahay na naman, aayusin ko yan mamayang hapon. Kasi mainit na. Tignan nyo guys, ang init. Sobrang init dito sa Taiwan ngayon. Yan, update ko kayo guys, mamayang hapon, ayusin ko yung ibebenta ko. Yun yung part 3 ng ating pagbebenta ng kalakal. Bye-bye! Guys, magandang hapon! Ito na, ipupunta po natin yung mga naipon kong pwedeng ibenta. Yan, ito yung part 3 na kalakal natin. Ayan pa guys. Yan, ito pa yung mga plastic. Siguro may mga 100 siguro to. Sana nga, pang naitsa natin. Sige guys, update ko kayo mamaya. Guys, ipunta na natin oh. Tignan nyo naman yung mga dala-dala ko. Yan. Yan. Punta na natin, ibenta na natin doon sa junk shop. OFW Life. Taiwan Life. Buti na lang meron tong motor ni Lola. Tong electric motor ni Lola. Oy! Nakatakot. Yung aso. Ay, Diyos ko. Bakit? Yan, punta na tayo sa junk shop. Kahit man lang 100. Meron pang naiwan doon. Dito na tayo guys. Ayan na, ayan na. Ay. Walang tao ngayon. Dito na yung junk shop guys. Guys, ito na yung pinagbintahan natin una. Yan oh. Kita niyo ba? Ay, sandali. Hindi makafocus. Focus na. Saan ba? Bakit ayaw ko mag-focus? 36 kilos siya guys. Times 4. 144 ang napagbintahan natin sa una. Meron pang pangalawa. Kaya, Guys, yung second batch. Yan, tignan nyo naman yung mga dala-dala ko. Oh. Ayan, oh. Yan. Tapos ito, plastic. Yan. Oh, tignan nyo naman. Buhay OFW. Taiwan Life. Tara na guys. Tignan nyo naman yung itsura ko guys. Oh, yan. Yan yung mga dala-dala ko. Ayan, ayan. Ay, nako, OFW talaga. Ayan, punta na tayo guys. Wala kang mapapala kung nakaupo ka lang doon. 'Di ba? Naglinis ako kahapon. Ito na yung napala ko. Tapos nakita na naman ako ng kapitbahay. Ayun, binigyan na naman ako ng ibebentang bakal. Taiwan Life ni Benji Aquino. Dito na tayo. Ayan na. Ayan na. Guys, ito na lahat yung napagbentahan natin. Ayan. Yung una, 144. Yung pangalawa, 44. Eh di may 188 na ako, di ba? Kaysa umupo ako doon. Yan, Taiwan Life. May pang night sana ako. Yan, hanggang dito na lang guys. Hello, yung mga hindi pa po nakasubscribe sa akin, mag-subscribe na kayo para ma-update ko kayo sa aking Taiwan Life. Bye-bye!